Mga idol at kabayan, good news! Hindi lang isa, kundi 3 assets ng Amerika ang nakabantay sa RORE mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Kasali dito ang isang sasakyang panghimpapawid, unmanned aerial system na kayang magsagawa ng surveillance, communication relay, reconnaissance at pati na ang maglunsad ng mga missile sa isang target. Kabilang din dito ang isang barko ng US Coast Guard. Good news number 2, Indian Ambassador to the Philippines kinumpirma ang delivery ng BrahMos cruise missile sa Pilipinas. Ito ang isa sa magiging game changer pagdating sa depensa at opensa ng Pilipinas sa bansang nais magtangkang sakupin ang ating mga teritoryo. National Task Force for West Philippine Sea. Sinabi na hindi natin kailangang magpaalam o magsabi sa China, lalo na sa usapin ng resupply mission. Gagawin natin ang dapat gawin dahil atin ang Ayungin Shoal. Dagdag pa dito, 2 warship ng Philippine Navy ang nakabantay 12 nautical miles sa Ayungin Shoal nang isinagawa ang resupply mission. Senator Bato hindi naniniwala sa mga sinasabi ng Chinese ambassador sa Pilipinas dahil ayon sa senador, sinungaling si Wang Shelian. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Alam niyo ba mga kabayan na 3 assets ng Amerika ang ipinadala pala nito upang bantayan ang rotation at resupply mission ng Pilipinas? Hindi lamang pala P-8A Poseidon Maritime Patrol Aircraft ng Amerika ang nagbabantay sa rotation at resupply mission ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal. Alam niyo ba na namataan din ang isang MQ-1C Gray Eagle ng US Army sa kasagsagan ng resupply mission ng Pilipinas ayon sa isang source? Para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, ang MQ-1C Gray Eagle ng US Army ay isang long endurance unmanned aerial system na may kakayahan na magsagawa ng surveillance, communications relay, reconnaissance at pati na ang maglunsad ng mga missile sa isang target. Dagdag pa dito, naglabas din ng mga larawan ang Estados Unidos ng isa sa kanilang US Coast Guard cutter ay nasa South China Sea at nagsasagawa ng mga pagsasanay. Ang US Coast Guard cutter Monroe WMSL 755 ay idineploy ng Amerika sa Indo-Pacific at nagsasagawa ng mga pagsasanay sa karagatan ng South China Sea nitong ika-22 ng Agosto taong kasalukuyan upang isulong ang mga relasyon sa mga kaalyado at kasosyong bansa upang bumuo ng isang matatag, libre at bukas na rehiyon. Ito din ang petsa kung saan nagsagawa ng resupply mission ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Kaya kudos rin sa ating mga kaalyado na ipinapakita ang kanilang suporta sa ating sa datahang lakas ng Pilipinas at sa Philippine Coast Guard. Kinumpirma din ng Armed Forces of the Philippines spokesperson na maliit na barko man ang ginagamit sa resupply mission. Nasa paligid naman o 12 nautical mile ng Ayungin Shoal ang 2 warship ng Pilipinas na nagbabantay kapag kinailangan ang kanilang suporta. Yes, ma'am. There were 2 Navy vessels standby located 10 to 12 nautical miles from Ayungin Shoal. That's not far, sir. Malapit-lapit din po yun, that's far. And was this done in the past? Yes, ma'am. They were also there closely watching what's happening. I see. The rotation and reprovisioning mission is a naval operation. Right. And it is therefore important that they are there to provide immediate assistance when needed. Now, it is just that our Navy are prudent and responsible enough not to jump into the fray immediately because we don't know what will happen. We don't want to escalate the situation. Naku, good news na good news! Indian Ambassador sa Pilipinas kinumpirma ang delivery ng BrahMos cruise missile platform na binili natin sa kanila. Ito ay matapos mag-courtesy call si Indian Ambassador to the Philippines, Shambu Shanta Kumaran, kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro noong ika-17 ng Agosto ng taong ito. Malaking bagay ang BrahMos cruise missile para sa Pilipinas mga kabayan dahil ito ang magiging shore-based anti-ship missile system ng bansa na
mga ngasiwaan ng Philippine Navy, Philippine Marine Corps. Inaasa na ang unang batch ng delivery ng BrahMos cruise missile platform ay ngayong last quarter ng taong 2023. Ito ang isa sa magiging game changer pagdating sa depensa at opensa ng Pilipinas sa bansang nais magtangkang sakupin ang ating mga teritoryo. Matapos magpahayag ng Chinese ambassador ng kanilang statement, nagpahayag naman ang National Task Force for West Philippine Sea spokesperson Philippine Coast Guard J. Tarella na hindi kailangan ng Pilipinas ng arrangement o permiso sa China para magsagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Well, the Philippine Coast Guard successfully supported the resupply mission of the Armed Forces of the Philippines. We deployed two Philippine Coast Guard vessels, BRP Sindangan and BRP Cabra. They departed Palawan last 21 on August, and yesterday afternoon they were able to successfully support the resupply mission of the Armed Forces of the Philippines. We don't need to ask permission from the Chinese government. As far as the Philippine government is concerned, Ayungin Shoal falls within the exclusive economic zone of our country. Well, as far as the national government is concerned, and for the Philippine Coast Guard, we don't really need to explain what are the supplies that we are bringing on board BRP Sierra Madre. Whether those are just food or those are construction supplies, there's no reason for us to explain to the People's Republic of China, and there's also no reason for us to ask permission from them as to what types of materials are we going to bring on board. Because as I said, Ayungin Shoal is within the exclusive economic zone of the Philippines. Dagdag pa dito, pinabulaanan ni Philippine Coast Guard J. Tarella ang mga sinabi ng Chinese ambassador sa Pilipinas na si Wang Shilian na kaya nakapasok ang supply boat ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal ay dahil ito sa kadahilan ng pinapayagan ng China ang humanitarian na mga supply at hindi ang mga construction materials. Hindi naniniwala si Philippine Coast Guard J. Tarella sa mga pahayag ng Chinese ambassador sapagkat nakita naman natin sa iba't ibang video kung paano hinarangan ng 4 na barko ng Chinese Coast Guard at 4 na Chinese maritime militia ang mga barko ng Pilipinas. Secondly, I also don't agree that they are extending humanitarian act for our soldiers to receive supply. As a matter of fact, the Philippine Coast Guard vessels, we have the videos and photos. Those embedded journalists also have their own recording of what really transpired during the resupply operation. The resupply boats and the Philippine Coast Guard vessels both experienced the harassment and the blocking of all these boats for us to be prevented in entering Ayungin Shoal. Kaya kung si Senator Bato ang tatanungin kung ano ang masasabi niya sa mga naging pahayag ng Chinese ambassador sa Pilipinas, ito ang kanyang sagot. No, hindi na ako niniwala sa tao na yan. Mahilig mag-double talk yan eh. O para palaging double talk yung sasabi ng tao na yan. Hindi na ako niniwala dyan. Iba yung sinasabi tapos ibang ginagawa. Sino bang maniwala sa mga tao na ganyan? Laban Pinas.